Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Reth's Secret File. Si Reth na ang laki-laki ng pagsisisi dahil sa kanyang ginawang desisyon 9 years ago. At yun ay ang pakikipaghiwalay niya sa isang lalaking itago natin sa pangalang Steve na mahal niya mula noon hanggang ngayon. Ngayon, nagkita sila pero parang wala lang. Alam mo yon. Or nagkita sila man dati, nag-email itong secret file sender natin kay Steve pero wapakil. Ang lalaki pa naman pag ganyan, yung wapakils na, ibig sabihin, oy, wala na talaga. Baka iba na gusto niya. Ayaw niya na ng girl, gusto niya na ng guy. Charot, no, darot. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni John Rick Sulte. Kaya mo yan ate, wag kang bibidaw. Iparamdam mo sa kanya ang pagmamahal mo at wag mo siyang susukuan. Kasi sayang, may bahay na siya at tinanong ka pa kung ano ang kulay ng bahay. Wala namang sinabi na kulay red yung bahay. Imbento to si John Rick Sulte. Ayan, baka walang kupas yung pagmamahal niya para sa'yo. Nasa huli talagang pagsisisi sa nakaraan ninyo at iwanan mo na siya. Makipagkaibigan ka muna sa kanya at sa huli, nako, pipisanin yun na siya. I miss you DJ Rocky, may natira ka pa bang cake nung birthday mo? Pabati naman Sulte family at Ilayang San Isidro boys. I love you Rocky. Mwah. Ay, thank you so much John Rick Sulte. Pero nag-iimbento ka. Walang tinanong kung ano mga kulay. Nagtanong lang sa kanya tungkol sa furniture, kung ano mga magaganda siguro ilagay. Ang naiisip ko dyan, baka ang trabaho nito parehas na sa construction business or nasa paggawa ng mga bahay-bahay or ng mga buildings or mga daanan. I'm not sure, pero parang ganun eh. Diba may 5th year pa sa isang course na architecture kung hindi ako nagkakamali eh. Right? So, ayun. So, malamang baka nandun sila sa industry na ganun. Tapos nagtanong-tanong sa mga kulay. Anyway. Eto naman ang sabi ni Ate Katrina San Jose. Hello sa aking pet malulodi para kay Sender. Gawin mo yung kaya mong gawin para hilahin siya pabalik sa iyo dahil naniniwala ako na it's better to walk away from a relationship knowing that you did your best than walking away in a relationship without even trying. Pero depende kasi yon sa narinig kong kwento mo, ayaw na niya sa iyo. Di lahat ng iniwan pwede pang balikan. Pamasahe lang yung dapat binabalikan kapag naiiwan. Charot with harot. Lahat ng pwede mong gawin para hilain siya pabalik sa'yo, gawin mo. Pero mukhang sa kwento mo, parang hindi na niya ikaw gusto. So, matuto na lang tayo. Eto naman ang sabi ni Chris Moraga. Take it away. Hi, DJ Rocky. Hello. Good afternoon, guys. Para sa ating letter sender of the day, si Red. Grabe no, may mga babae pa rin pala talaga na kaya mag-hold ng ganun katagal. Kaya maghintay kahit na hindi sigurado kung may pag-asa pa ba o wala. Well, para sa'yo Red, sana huwag mo masyadong ibuhos yung sarili mo sa taong ito. Kasi paano kung mag-asawa siya ng iba? Anong gagawin mo? Kung yun nga lang paghihiwalay mo, hindi mo kinaya eh, at nag-hold ka pa ng matagal, paano kung malaman mo pa kayang meron na siyang iba? Diba? So maging masaya ka na lang siguro muna sa kanya. And then make yourself successful din.
And malay mo later on makita ka niya na masaya at ma-realize niya ulit na you're the one, diba? So para win-win kayo, eh parehas dapat kayong mukhang successful sa buhay. Kung may mga pangarap siguro kayo na naalala mo na pag-usapan mo, gawin mo rin gaya ng mga ginagawa niya, diba? So kung masyadong pagsisihan ng lahat dahil sabi nga ni DJ Rocky, tama ba na pagsisihan mo yung mga tamang decision mo at that time para maging maayos ang lahat? So isipan mo maigi and always pray to God for all the blessings that you had. Ganun na nga. So thank you DJ Rocky, more power, God bless. Thank you so much, Chris Moraga. Kinuha pa ni Chris Moraga yung sinabi ko kanina no? Tama bang pagsisihan mo pa yung palagay mong tama mong desisyon nung nakaraan? Ito naman sabi ni Angel Alan Avanzado. Hello sa number 1 FM radio station na mga sasakyan. Para sa ating sender, hindi pa huli ang lahat. If he is still available, go. Pero kung sobra-sobra na ang paghahabol mo at hindi pa rin umuubra, di mo na deserve yon. You need to be loved by another guy. Bata ka pa rin naman. Just pray to God and tiwala lang. Makakamit mo din ang lalaking makapagpapatibok uli ng pem mo. Puso mo yun. Eto naman sabi ni Aris Jordan Santos. Sa nakikita ko kaya nakipaghiwalay ka noong mga panahon na yun dahil yun yung tamang gawin. Dahil kung hindi mo ginawa yun, unti-unti kang mauubos hanggang sa hindi mo nakilala ang sarili mo. Huwag mong ikulong yung sarili mo sa isang desisyon na hindi ka naman binigyan ng pangit na buhay. Huwag ka na mabuhay sa nakaraan. Ikaw na lang kasi ang nakakalapit o nakakakapit. Bakit ganun? Parang nag-iiba yung mga words sa mata ko. Nakakapit, siya, ang dami niya nang nagawa. Ikaw, doon ka pa rin nakapokus sa kanya. At doon sa desisyon na iniwan mo siya. At umaasa ka pa rin na maging kayo. So, kailangan mo na mag-let go para mag-grow ka naman. Yun lamang po. Salamat po. Kailangan mo na daw mag-let go para mag-grow ka naman. So, meaning yung hindi pa nakakapag-let go, hindi nag-grow? Huh? Hi kay Canny Idnad. Hi din kay Danilo R. De La Cruz. Sabi niya, there is always that person who lives in your heart forever. And we miss our chance to love and establish this kind of relationship. It's only after they're gone that you will realize you lost the brightness of the moon because you were too caught up in the stars. And it's also important to know when it has reached the end. If you can't do anything about it, then let go. Don't be a prisoner to the things that you cannot change. Hope that in the next one, you will get it right. Meaningful Monday, DJ Rocky, why you're so pretty today? Hindi ba everyday yung prettiness ko? Lots of love. We've lost the moon while counting the stars. Di ba may mga ganung kasabihan? Pero naniniwala ako na everything really happens for a reason. At naniniwala ako na kaya nangyayari yung mga bagay na hindi natin inaasahan o hindi sumang-ayon talaga sa gusto nating mangyari ay dahil may maganda pang option. May maganda pang pwedeng mangyari. Kasi ito lang yung pinipilit mo na iplano para sa buhay mo. Pero God's plans are better than all our human plans. Ang tawag dyan, pampalubag loob. Hi kay Robert Jason Tirao. Nakakalungkot man pero ganun talaga, move on na. Ang nakaraan ay nakaraan na hindi na natin may babalik pa. Pagtuunan mo na lang ng pansin ang kasalukuyan, makakatagpo ka rin ng para sa iyo. Hi kay Bernard Laurejas. Ito din, sabi ni Shira May, relate ako sa storya mo.
Ganyan din ako, may regrets din ako. Pero yun talaga, kailangan masaya tayo sa naging desisyon natin para walang regrets sa buhay. Sabi nga nila, regret is a poison, so you have the courage to pursue. Ay, di ko masyado nagets yung mismong quote na yun. Hi kay Ernesto Nogiboy Acha Jr. Hi din po kay Mayumi na nagsasabing, it's been 9 years na girl. Halatang ikaw yung hindi pa nakaka-move on. Ikaw yung patuloy na umaasa at ikaw ang nakakulong sa nakaraan. Samantalang si Steve ay naka-move on na. Dahil ang lalaki kung gusto ka pa niyang susuyuin ka. Pero wala na girl. Totally naka-move on na siya sa'yo. Palayain mo na ang image niya sa'yo para mapalaya mo na rin ang sarili mo. Mahirap yan. One-sided ang relasyon mo. Ikaw na lang ang nagmamahal at nagpapaasa sa sarili mo. One day pagising mo, lipas na ang kabataan mo at naiwang ka na sa ilusyon ng iyong nakaraan. Masakit masaktan but you have to move on. Panindigan mo yung desisyon mo at palayain mo na siya sa mundo mo. Ang kalayaan niya ay kalayaan mo rin. God bless sa iyo. Ay, gusto ko yung sinabi na Mayumi, ang kalayaan niya ay kalayaan mo rin. Pero, kung tutuusin, tayong magbibigay ng kalayaan sa sarili natin. Hindi ibang tao. So, free yourself from all the pain, from all the hurt, from all the regrets. Kasi hindi ka talaga makakausad pag hindi mo pa nile-let go yung mga bagay na ito at patuloy mo pa rin sinisisi yung sarili mo. Unless yun talaga yung mantra mo sa buhay, yung magsisi habang buhay, then go for it. Hello! Meron naman tayong freedom of choice. So, kung yan yung gusto mo, yan yung talagang goal mo in life, yung magsisi ka habang buhay dahil sa maling desisyon mo na nagawa in the past, then go ahead! Wala kang magiging anak, wala kang magiging pamilya, kahit magkapamilya to si Steve, then, yeah, you're okay with that. Masaya ka. Kung feeling mo sasaya ka dyan sa pagsisisi mong yan, then go! Ang saya-saya ng buhay. OMG. Anyway, ang dami nga nung sinabi nung mga kabisyo natin out there tungkol sa, yeah, it's better to walk away from a relationship knowing that you did your best. Do you think you've done enough? Do you think binigay mo na yung best mo? Binigay mo na yung kaya mong ibigay dito sa taong matagal mo nang minamahal at matagal mo nang sinusubukang suyuin uli at bumalik sa buhay mo? One way ay yung pag-email mo sa kanya. Second way, yung pag-approach mo sa kanya. I'm sure mararamdaman ng isang tao na may kagustuhan ka pa sa kanya kung sakaling mag-meet kayo in person. Alam mo yung nalalaglag yung panty mo. Ikaw pa nag-initiate na makipag-usap sa taong to. Also, just by sending your secret file to my program, talagang gusto mo talaga tong taong to. Send mo kaya yung link nito episode na to sa kanya. Try natin. Pag hindi pa rin umubra itong pag-send mo ng link sa kanya just in case hindi siya nakatutok sa radyo or kung ano mang ginagawa niya in life, baka nakikipag-date siya sa ibang babae, you'll never know. Yeah. So, kung hindi pa rin umubra, then maybe it's time to move forward. Kung hindi naman talaga ito yung nakikita mo at napipicture out mo in life, it's time to move forward. Matututo ka na lang talaga sa mga nagawa mong desisyon sa nakaraan mo. Ngayon pinagsisisihan mo. You blame yourself from the decision you've made in the past na alam mo namang nakabuti para sa inyong dalawa. Totoo yung sinabi nung isa na kung hindi mo ginawa yun, malamang you've lost yourself in the process of loving this person so much. Baka wala ka lang nade-date ngayon. Try mo lang kaya makipag-date-date. Baka bored ka na talaga, girl. O kaya talagang sobrang ini-stalk mo na tong guy na ito. Or baka kinakailangan talaga ng super-duper final closure. Kailangan alam mo yun sa sarili mo Minsan kasi may taong ganun yung kahit nakapag-closure na sila dati, 9 years ago, kailangan pa nila ng one final closure to validate
their feelings and at the same time to put an end on it. May ganong klaseng tao. That's how they operate. Hindi natin pwedeng sabihin dito na, wag ka na manghingi ng closure. So, baka pwede naman na ma-invite mo itong Steve na ito sa isang kapihan. Kahit na ikaw yung babae, wala na tayong mga ganun-ganun, diba? Tapos tanungin mo siya, are you open-minded? Charot! With the rot! Networking pala, hindi. Pero anyway, kidding aside, pwede mo siyang i-invite over a cup of coffee or dessert, whatever. Tapos, dun mo sabihin yung talagang tunay mong nararamdaman. And if this person tells you na, okay, sige, let's try to work things out again, edi maganda. Pero kung hindi, it's a solid no or wala siyang response to any of it, then sobrang validated na yung mga lahat ng nangyari at ginawa niya in the past. Hindi ka sinagot sa email, hindi man lang nakipag-communicate sa'yo sa kahit anong platform, digitally. Alam mo yon, ang dali makontak ng tao ngayon talagang kung gusto mo yung tao eh. Pero yung ganyan na hindi siya nagparamdam, as in indifferent na siya sa'yo, then it's a big slap on your face or a hard slap na ayaw na talaga niya sa'yo. Pero dahil nga yung personality mo, naghahanap ka ng answer, feeling ko mas effective sa'yo na kapag sinabi sa'yo ng tao na hindi na talaga or talagang ma-reject ka, then go for it. I think yun lang yung hinahanap mo ngayon eh. Yung solid no and that biggest pain and hurt in your life na hindi na talaga. Kasi hindi umepek sa'yo hindi pagsagot sa email. Hindi umepek sa'yo yung pagkausap sa'yo dun sa furniture store tapos hindi mo lang hiningi yung number mo or anything to contact you or whatsoever. So, ikaw na lang talaga yung nag-ooperate nito na feeling mo may pag-asa pa. At nandun ka sa pagsisisi, nandun ka nalunod ka dun sa pagsisisi na yun. Well, in fact, hindi naman dapat. Kasi kung bumitaw ka noon, tapos ikaw gusto ka rin niya, di sana hindi rin siya bumitaw. Napakababaw naman ng nararamdaman niya para sa'yo kung ganun. Or sige, ibay natin. Ngayon, na nararamdaman niyang okay ka naman and all. Binaba mo na nga lahat ng pride mo. Kulang na nga lang pati panty mo, ibaba mo na eh. Para lang bumalik tong taong to sa'yo eh. Pero wala pa rin siya. So, kung kinakailangan mo yung one last final closure na yun, sige, go ahead. Pero kung wala talaga siyang response to any of your efforts, then it's time to move forward. Kasi tatanda kang dalaga and you'll just be a prisoner of your past. Biruin mo yun, wala ka namang ginawang kasalanan pero biglang boom, preso ka. Ang hirap naman ng buhay mo, girl. Hindi ka tunay na magiging masaya kapag ikaw ay isang preso sa iyong nakaraan. Kaya, choose to move forward. Because that's the only way to find peace and happiness. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Rhett's Secret File.